No, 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 no. Discuss po natin ngayon yung paano pagtanggal ng metro natin sa bahay o sa mga gagawaan natin. So 3-phase po ito, pero yung mga ginagamit natin sa mga residential ay single phase lang, kaya kung matututunan nyo to ay mas madali na sa inyo o para sa inyo yung mga single phase na kinakabit lang sa bahay. So ganito rin yun, wala nang pagkakaiba halos. So digital din to. Ito yung base meter nya. So dito kinakabit yan. Then may itong klase ng metro natin ay pang commercial establishment po ito. So itong pinsa to ay 7. So pang 3-piece nga to, at yung isa ay neutral. So try natin baklasin tong meter na to. So unahin natin yung kabilang side, either sa yung baba o sa taas ang gusto nyo unahin. So uga-ugain nyo lang pa ganyan na medyo konting pahila. Then unti-unti lang ho, kasi medyo maigpit to dahil nga aluminum sa aluminum ang connection nito. Pero at least kailangan talaga lagyan to ng konting grasa para pagbalik mo ay mas madulas yung ikabit. So wala namang epekto yan kung lalagyan mo ng konting grasa para dumulas. So try natin ibalik ito, at wala namang pagkakaiba to sa single phase na kagaya sa ating mga bahay. So digital din to. So submeter lang to sa ginagamit na sa mga store natin. So try natin isalpak ulit. So nasa sa inyo kung ano yung mauna, yung side sa taas o yung side sa baba. So walang problema. So sa single phase, 4 lang ang makikita nyo dito ng pins. So ito. Kung nagustuhan mo ang video na to, paki-like mo naman. At kung bago ka sa channel ko, please subscribe and click the notification bell na rin. So ganun lang yung pagtanggal at pagkabit uli ng meter base natin. Sana medyo nakatulong sa inyo to. At hanggang dito lang ho tayo. So thank you. God bless.